survived. Others were able to swim to a hill, which is still known as Ermita Hill. The most influential families in Aurora are descendants. Sisi promise sa milky ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
sabi nga kahapon ni Charles, it's Friday daw. Bawi. Diba? Huling araw na naman po ng linggo na tayo pa rin ang magkakasama ngayong umaga. And sana maging very happy ang araw nyo ngayon. And huwag kayong mababad vibes dahil tomorrow ay weekend. Pwede na kayong magpahinga, mamasyal o kung ano-ano man yan. Syempre, pero huwag nyo kaming kakalimutan na samahan this morning ha. Dahil marami po kaming mga ichichika, ikukwento at kung ano-ano pang kapupulutan nyo ng inspirasyon at kasiyahan ang nag-iisang Randy Guzman. Napakaliit pero napakakulit. Ang kulit-kulit talaga, morning barkada. At alam nyo naman, ang kukumpleto ng dynamic trio na in-house Mamshi Sheki. Sabi nga ng t-shirt ko, let's unplug. Pero bukas na kasi it's bukas muna. Manood muna kayo sa amin because we have a good lineup of guests. Ayun, kinurek ko yung sarili ko. Lineup of guests this morning na kukumpleto that will give you inspiration for everyone that would want to really see a silver lining sa mga nangyayari ngayong pandemya. Ayan, kaya naman simulan ninyo ang inyong araw na may ngiti at saya sa inyong mga muka sa panonood sa aming dynamic trio. Makakasama nyo naman ang in-house Gentle Giant. Ginamit yung in-house. Gawa-gawa. Lahat in-house na, di ba? Binahay. Binabad trip mo talaga ako Binabad trip mo ako. Ginamit ko rin yung tagline Pag mo. nag-charades yan, tignan mo, di na naman anong in-house? Lito ka today. Gawa-gawa ka na naman. Ayan, makakasama nyo po Charles Limon. At alam nyo na, scan those digiboxes and mahahanap nyo kami either you're using a smart digital TV or a free TV. Scan lang ng scan at mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. And again, ang mga channel number ay it varies in your respective locations. Kasi nga dito sa Cordillera, iba at iba sa La Union, Pangasinan, Dagupan at kung saan-saan pang sakop ng inyong programa ngayon. Yeah. Pero kung nalilito na kayo dahil hindi nyo kami mahanap sa inyong television, meron din po kami live stream sa aming Facebook account which is Regional News Group RNG Luzon. Sa aming YouTube channel RNG Luzon, meron na din po kami Instagram, Twitter, and TikTok account RNG Luzon. Nag-iisa, wala nang iba. Ayan, nag-iisa, wala ng iba. Kaya naman, simulan natin ang araw natin ngayon dito sa Morning Balitaktakan. At upang ating simulan ang ating umaga, atin munang tignan ang latest weather update ngayong umaga. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga mga kabalitaktakan, 16.2 degrees Celsius. Inaasahan naman itong tataas mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.2 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:59. Nako, umaga. And then inaasahan itong lulubog mamayang 6-7 ng hapon. Uy, yung mga gustong mag-stroll sa Season Road. Decision Road. Hindi ginawang Season Pangasinan. Season Pangasinan. Alam ko. Diba? Oo. Sana tumayo ka. Yun, nakakainis yung mga yan. Oo. Para lang to keep. Yan, so keep yourselves warm. Alam niyo naman that there are quality products available by Aldridge Corporation, one of which are POW products, including their essential oil, POW masahe, and everything else. And sabi nga natin, nagbukas na tayo dito sa Baguio City for our tourists and locals alike. Alam niyo ba that Singapore have also announced that they will be opening their borders to all fully vaccinated tourists effective on April 1st. Uy, mabilis na yun And the thing about opening Singapore is that ang requirement lang po is to get yourself